So ngayon guys, magpapamanihan tayo. Maghanap tayo ng pwesto kung saan natin to ilalagay. Medyo makapal nga to guys, oh. Medyo marami din to laman. Hindi magsisisi kung sinong makakuha nito. Sigurado ako mabubusog yung pamilya niya. Kaya ito na, ilalagay na natin dito guys. Tignan nyo. Dito, ilalagay natin dito. O, kita nyo ha. Ilalagay natin. Walang bias yan. So ayun na ha. Oh, meron na. Oh, meron na tao. Lo, ang bilis ah. Ang bilis niya. Ang bilis. Oh, ito. Ang bilis niya. Lo. Oy, swerte mo. Ikaw yung nakakuha. Oy. Oh. Anong sasabi mo? Ano tulog? Swerte mo ah. Mani? Oh, manihan. Ano kasing mani? Ah, manihan. Ano ba? Kala ko pera. Mamani. Sabi ko mani. Han. Ang ganda naman to. Oh, share lang tayo. Sa'yo na yan. Pahingi ako. Oh, nangingi ka pa? Oh, ang gutom ako eh. Kapa naman mukha mo, sir. Okay lang yan, sige na.